Paborito kasi ito ng asawa ko. Yes. Papainitin muna natin ang ating kawali. Tapos ang pagmamalit. Ayan. So, since wala tayong dairy cream, store margarine na lang. Ayan. Mixed vegetables. Ayan. Quail egg. Maling. Since walang ham. And then, lalagyan natin siya ng konting hipon. And, humin sa cup the all-purpose cream. Alright, so, lalagyan muna natin yung star natin. Lagyan natin yung bawang. Bawang. Hindi makagana. Stay at home muna.
Favorite mo to? Tama kayo naman. What's up mga kaberks? Magandang umaga sa inyong lahat. Tayo po ay mag-ingat. Masyalan po na naman ngayon na bawat baryo ay may checkpoint. Kaya po mag-stay lang po tayo sa bahay natin. Bawat isa po sa atin ay mag-ingat. Tapos po pati pamilya po natin. God bless po sa inyong lahat mga kaberks. Ayan mga ka-Bergs, so good morning po sa ating lahat. At yun, ngayon nga, kakatapos lang namin kumain at namiss lang namin kayo. Namiss namin yung pa-shoutout namin dahil hindi pa kami nakakagawa ng video ilang araw na magkasama na yun, namiss namin yung pa-shoutout. So, shoutout lang namin yung aming mga kaibigan na laging nakasuporta sa amin. Ayan. Shoutout namin si Pinoy Biker Italy. Pinoy Biker Italy. Ayan. Maraming salamat po sa mga bumubuo ng Pinoy Biker Italy. Salamat po sa inyong suporta sa amin at mabuhay po kayo. Ito ang suporta namin mga kaibigan. Ayan. At si Boy Peralta, shoutout sa iyo, kaibigan namin Boy Peralta. Mga ka-vlogger, yun po ang kaibigan po namin ito, si Boy Peralta. Pakisuportahan po. Napakabuting po tao nito. Sinuportahan niyo po, sigurado po ibabalik sa inyo po ang susuportahan din po kayo niya, mga ka-vlogger. Ayan, meron siyang LS, no? Meron siyang live stream sa Sunday. At yun, asahan niyo po yung aming suporta sa inyong first live stream po. Ayan. Sino pa? Si Kamam. Ayan, congratulations kay Kamam kasi na-monetize na po yung kanyang channel. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa kanya. At susunod na niyan si Mikay. Si Mikay Cute. So, malapit na po yung sa inyo, no? Kay Ka Johnny. Yan, shout out kay Ka Johnny. Maraming salamat sa panonood nyo po lagi. Pag-comment sa aming mga videos. Yan, shout out po sa inyo. At kay Tay Bisay. Hello. Ayan. Maraming salamat sa suporta, Tay Bisay. At God bless sa'yo.
Tsaka kay Kakuya. Kakuya, shout out sa iyo, Kakuya. Kay Peter Pan. Maraming salamat sa suportang binibigay niyo sa amin. Kay Ben Ramos. Kay Probinsyanang Ungas. Shout out. Shout out. Ayan, kay Willie Mix. Video. Ayan, pakisuportahan din po si Willie Mix. Shout out kay kapatid. Ayan, shout out po. At saka kay classmate ko, kay Joan. Kay Joan Granidos. Ayan. Yung mga estudyante ko dyan, no? Shout out sa inyong lahat. Mag-aral kayong mabuti. Na-miss kayo ni teacher, no? Kasi yun nga, walang face-to-face. Pero, yun, mag-aral kayong mabuti, ha? Tsaka, makinig kay mami at kay daddy. Ayan. Yung mga hindi namin na shoutout dito kasi sobrang dami po, hindi po namin may say-saya kayo lahat. Abangan nyo na lang po yung shoutout namin sa last part ng aming mga video. Yan, nakasulat po dyan yung mga nagko-comment sa aming mga videos. Ayan, we appreciate all of you po sa inyong suporta na yan sa panonood ng aming mga video, sa pag-like at yun, maraming salamat po sa inyo. Mga kapatid, mga kaibigan, mga vloggers, maraming salamat. Yan po mga ka-vlogs, kung napadaan na po kayo sa aming YouTube channel, hindi po kalimutan mag-like and share and comment and subscribe. At pindutin ng notification bell para updated kayo sa aming mga videos. Ayan, maraming salamat po. Hanggang dito na muna. Bye-bye po. Bye-bye. I love you po all. I love you all.